gagana yung outlet tayo eh. Sana hanggang magkakasangkaya ito. Bukin niyo yung kailangan ko yan. Pagkaya ka natin dyan. Pakilalam. Wait, bukin naman magsaksaka na ka. Or either, gusto nyo na pa ata eh. Picture. Ebidensya. 1, 2, 3. Grabe may lagas. Tatlo na lang. Tutukoy kayo ng stand na yun. Kaya naman yun ah. Laray Gusto mo. masyado para. Halalo din kulungan at sula din. Kailangan may ganda. Wala kayang lumitaw dito. Lalo ba? Terpil, no?